Sa paglapit ni Dario sa kinaroroonan ng binatang antingero, laking gulat na lamang nito nang masipat niyang patuloy pa rin itong nakatitig sa tambanukano. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-uwika si Lolo Inko ng, "Hanggang kailan mo balak magtago sa laruang yan? Lumabas ka dyan!" Matapos nitong makapag-uwika, bigla din namang napatitig si Dario sa kinaroroonan ng nakahandusay na katawan ng tambanukano. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsilay, doon niya nasipat ang isang matipunong lalaki na umaahon sa ulo ng tambanukano. Meron itong daladalang sibat at makikita mo sa wangis nito na hindi ito isang ordinaryong engkanto. Sa paglapag ng nilalang sa harapan nila Dario, ay panay naman ang pagngisi nito na para bang nasisiyahan sa paglabas na ginawa ni Lolo Inko. Paglalarawan ni Dario sa nilalang na yon ay halos maihahalin tulad mo lamang ito sa ordinaryong tao na merong matipunong katawan. Subalit ang pinagkaiba lamang ng nilalang na yon ay ang balat nito na para bang sa isang ahas. Tatlo din ang mata ng nilalang na yon at wala itong ilong. Napakahaba ng itim nitong buhok na halos sumayad na ito sa lupa. Kitang-kita din ni Dario ang makakapal nitong kaliskis sa kanyang dibdib na nagsisilbing baluti sa anumang pag-ataking maaari niyang matanggap sa kanyang kalaban. "Dario, dumistansya ka na muna dahil mag-uumpisa na ang totoong laban. Duelo namin tong dalawa kaya hindi ko kakailanganin ng iyong tulong," wika ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika ni Lolo Inko ay ang muli niyang pagwasiwas ng kanyang buntot pagi. Di na nagawang makapagsalita noon ni Dario sa kadahilan ng masyado ng mataas ang tensyon. Ang ginawa na lamang noon ni Dario ay ang manood at nakaantabay siya sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla niyang nasipat ang kaharap ni Lolo Inko na dahan-dahan ang lumalapit habang patuloy na iniikot ang kanyang sibat. "Napakagaling mo naman, tao. Isipin mo na kaya mong patayin ang tambanukanong nagsisilbing pamamahay ko sa loob ng napakahabang siglo. Ngayong tuluyan mo nang nagambala ang aking pananahimik. Wala na kayong magagawa kung hindi ang isuko sa akin ang inyong mga walang kwentang buhay." Wika ng engkanto. Matapos nitong makapagsalita, ay tuluyan na itong nakalapit sa kinaroroonan ni Lolo Inko. Ang ginagawa naman ni Lolo Inko ay ang ihanda ang kanyang latigo sa mga kaganapang posibleng mangyari. Nang mapagtanto ng engkanto na walang balak sumagot si Lolo Inko, ay bigla na lamang itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Sa paglapit nito kay Lolo Inko, ay patuloy itong nagpapakawala ng kanyang mga pag-atake sa pamamagitan ng pag-unday ng saksak, gamit-gamit ang napakatulis na dulo ng kanyang sibat. Nang masipat ni Lolo Inko ang ginawa ng nilalang na yon, ay pinili niyang ito ay salagin, gamit-gamit ang kanyang latigo. Sa bawat paglapit ng sibat sa kanya, ay ang pagpulupot naman dito ng latigo na parabang inuutusan lamang ito ni Lolo Inko. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, doon nasilayan ni Dario ang isang natatanging abilidad ng binatang antingero. Ilang minuto pa ang lumipas at nag-umpisa ng gumalaw itong si Lolo Inko. Habang patuloy siyang inaatake ng engkanto, ay panay naman ang pag-ihip niya sa kanyang agimat
habang patuloy niya itong sinasabayan ng mga pag-uusal. Nang makahanap na siya ng pagkakataon upang makuha ang sibat ng engkanto, ay dali-dali naman niya itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Nang matagumpay nang makuha ni Lolo Inko ang sibat nito, ay walang sawa na niya itong hinataw ng kanyang latigo hanggang sa napilitan ang nilalang na umatras sa kanyang kinaroroonan. Nang makalapit ito sa Tambanocano, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla nitong binuhay ang nilalang na yon. Dahil sa ginawa ng engkanto, kung kaya't wala nang nagawa si Lolo Inko kung hindi ang umatras. Sa pagsugod sa kanya ng nagwawalang Tambanocano, ay bigla naman niyang itinaas ang kanyang mga kamay habang patuloy na tinatawag ang gabay ng krus ng batis. Matapos niya itong gawin, hindi pa man nakakalapit ang Tambanocano, ay nagawa na niya itong mahati sa dalawa. Kasabay ng pagkahati nito ay ang pagbaba ng isang nagliliwanag na nilalang na merong mapuputing pakpak. Nagliliyab ang espada nitong hawak-hawak at labis na nakakasilaw ang baluti nito sa kanyang buong katawan. Sa paglapag ng nilalang na yon sa lupa, ay siya namang pagramdam ni Dario ng labis na kabanalan. Ang engkantong nangangalaga naman noon sa Tambanocano ay hindi makagawa ng paggalaw dahil sa labis na pagkagulat. Sino kayo? Sigaw na tanong ng nilalang. Nang marinig naman ito ni Lolo Inko, ay bigla naman itong napangisi habang nagwiwika ng, "Hindi mo na kailangan pang malaman kung sino kami. Ang mahalaga, kilala mo ang mukhang huli mong masisilayan sa mundong ito." Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman niyang paglapit sa kinaroroonan ng engkanto. Ang nilalang na lumitaw sa kanyang harapan ay patuloy din naman ang pagsunod sa kanya, na para bang lahat ng ginagawa noon ni Inko ay ginagawa rin ng gabay ng krus. Ilang minuto pa ang lumipas, muling iwinasiwas ni Lolo Inko ang kanyang latigo, at kasabay nito ay ang pagsugod ng nilalang na bumaba galing sa kataas-taasan. Pilit mang ipaglaban ng engkanto noon ang kanyang buhay, ay hindi niya na ito nagawa sa kadahilan ng nilalang na mismo na nangingibabaw sa lahat ang kanyang kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla na lamang natigilan ang engkanto nang magawa siyang tamaan ng nagliliyab na espada. Wala na itong nagawa kung hindi ang hawakan ng kanyang dibdib habang dahan-dahang napapaluhod sa lupa. Nabitawan na din niya noon ang kanyang sibat dahil sa pinsalang kanyang natamo. Sa pagsilay niya sa kanyang dibdib, ay doon niya nakita ang pagkawasak ng kanyang baluti. Nang masipat ni Dario ang mga pangyayaring yon, halos hindi niya magawang makapaniwala sa kadahilan ng napakakapal ng baluting yon. Nang makita naman ni Lolo Inko ang panghihina nito, ay kaswal niya itong nilapitan upang kausapin. Alam niyang hindi na magtatagal ang buhay nito sa kadahilanang ang nagliliyab na sandata ng gabay ng krus ng batis ay may kakayahang pumunit ng kaluluwa ng kahit na anong uri ng nilalang. Sabihin mo, engkanto, ano ang huli mong ibibilin bago ka mawala sa mundong ito? Tanong dito ni Lolo Inko. Wala akong kahit na anong hiling, antingero, maliban sa pangako mong bibitawan bago ko tuluyang mamaalam. Nang hihinang sagot naman ng engkanto. Nang marinig ito ni Lolo Inko, ay ninais niyang pakinggan ng maigi ang sasabihin ng nilalang.
Ipangako mo na gagabayan mo ang anak kong naiwan. Nang sa gayoy maging mabuti siyang pinuno sa teritoryo kong iiwan. Ayokong dumating siya sa puntong sapitin niya ang sinapit ko. Dahil lamang sa pag-astang makapangyarihan sa lahat ng uri ng nilalang. Kasabay ng pag-uwi ka nito ay ang pagbigay niya kay Lolo Inko ng isang batong bagong-bago sa paningin ni Dario. Ang batong yan ang magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang pangibabawan ang angka ng mga markupo. Pakaingatan mo ito dahil balang araw kakailanganin mo ang gamit na yan. Dagdag pa ng engkanto. Matapos itong makuha ni Lolo Inko, ay agad din namang nilamon ng lupa ang katawan ng engkanto. Alam niyang yun na ang hudyat ng kamatayan nito, kung kaya't pinili niyang lisanin na lamang ang lugar na yon. Sa paglapit ni Lolo Inko sa kinaroroonan ni Dario, ay doon ito inilahad ang tungkol sa naiwang anak ng engkantong nangangalaga sa Tambanocano. Matapos itong malaman ni Dario, ay agad din naman silang naglakad patungo sa sapang una nilang nasilayan ang dambuhalang nilalang. Nang marating na nila ang lugar na yon, doon ay tumambad sa kanila ang iilang mga berberokang pilit hinaharangan ang kanilang daraanan. Hindi kami bumalik sa lugar na ito upang maghasik ng gulo. Narito kami para sa anak ng Tambanocano, wika ni Lolo Inko. Kasabay ng pag-wika nito ay ang paglabas naman niya ng mutya na iniwan sa kanya ng engkanto. Pagsilay ng mga berberoka sa mutyang tangan-tangan ni Lolo Inko, wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang magbigay ng daan para sa kanilang paglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang narating ni Lolo Inko ang kinaroroonan ng batang Tambanocano. Nadatnan nila itong nakikipaglaro sa kakambal niyang alimango na siyang labis namang ikinatuwa ni Dario. Habang patuloy nilang tinititigan ng batang yon, ay hindi na napigilan ni Dario ang kanyang sarili na hindi ito kargahin. Sa pagkarga niya sa batang yon, ay naramdaman niya ang bigat nito na hindi normal sa isang batang kaedad lamang ng Tambanocano. Habang pinagmamasdan ni Lolo Inko ang bata, patuloy naman siyang nag-iisip sa kung ano ang kanyang gagawin sa batang yon. Napakadelikado kasing maiwan ito sa mundo ng mga engkanto sa kadahilanang wala na itong ama na magpoprotekta sa kanya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang mga ganoong uri ng nilalang ay hindi na kinakailangan ng ina upang sila ay mabuhay at maipanganak. Iisa lang kasi ang kasarian ng mga Tambanocano at yon ay ang kasarian ng isang lalaki. Kapag nagawa na nitong makapanganak ng isa pang supling, ay maghihintay na naman ito ng ilang siglo bago muling makapagsilang ng sanggol. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Lolo Inko na dalhin sa mundo ng mga tao ang anak ng Tambanocano. May kadugo siya noong isa ding antingero na nangangalaga sa mga hindi ordinaryong nilalang. Sigurado ako, masisiyahan na naman ang kaibigan kong si Kipong sa dadalhin kong bago niyang kalaro. Wika ni Lolo Inko. Nang marinig ni Dario ang sinabi nito, ay pinili niyang ipagsawalang bahala na lamang ang kanyang narinig sa kadahilanang hindi naman niya kilala ang taong binabanggit ng binatang antingero na Kipong. Nang madaanan na nila ang mga berberoka,
ay pinili ni Lolo Inko na kausapin ang mga ito sa kanyang naisip na plano. Ayon kay Lolo Inko, napansamantala muna nilang papatirahin ang Tambanocano sa mundo ng mga tao habang wala pa itong kakayahang mamuno. Ipinaalam din niya sa mga Berberoka ang kinaroroonan nito nang sa gayoy magawa nila itong madalaw at mabantayan. Matapos mailahad ni Lolo Inko ang kanyang plano, ay hindi naman tumutol ang mga engkantong nangangalaga sa bata. Nang wala na siyang makitang pagtutol, ay pinili na lamang niyang magpaalam sa mga ito habang payapang naglalakad papalayo sa teritoryo ng Tambanocano. Si Dario na noon ang nagdadala sa bata sa kadahilanang pagod na ang binatang antingero. Isang araw pa ang lumipas, nadapo na nga silang dalawa sa isang lagusang magkokonekta sa lugar na tinitirhan ni Lolo Inko. Pinili na muna nilang ibigay ang bata bago sila tuluyang bumalik sa Ulutanga. Nang marating na nila ang lugar ng Masbate, ay bumungad kay Dario ang isang baryong tinatawag na Sitio Sikreto. Doon naninirahan umano ang kanyang kaibigan na isa ring antingero at manggagamot. Nang marating na nila ang pamamahay nito, ay ninais ni Lolo Ingkong kausapin na muna ito nang sa gayoy hindi ito magulat sa gabo ng kanyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik na nga si Lolo Inko kasama ang isa niyang kaibigan. Halos kasing edad lamang ito ni Dario, subalit ramdam na ramdam niya ang kakaibang karga nito. Kung si Lolo Inko ay merong iisang agimat, itong kaibigan naman niya ay merong hindi mabilang na mutyang nakabaon sa kanyang buong katawan. Nagawa niya lamang makausap ito sa kadahilanang patuloy siyang pinoprotektahan ng natatanging abilidad ng gabunan. Siya nga pala, Manoy. Heto pala yung batang sinasabi ko sa'yo. Alagaan mo siya hanggang sa tumungtong siya ng edad na 12, nang sa gayoy magawa na niyang makabalik sa mundo ng mga engkanto. Mas mabuti ngang dito muna manatili ang batang yan, upang kahit papaano'y maging masaya naman si Kipong. Wika ni Lolo Inko. Kasabay ng pagwika nito, ay ang pag-abot niya ng isang batong nababalot ng pulang tela. Bilang tanda ng kanyang pasasalamat sa pag-aalaga ng kanyang kaibigan sa isang batang Tambanocano. Nang wala na silang makitang pagtututol sa antingerong yon, ay agad din naman silang bumalik sa lagusang patuloy na nakabukas, di kalayuan sa tahanan nito. Nang makapasok na doon sila Dario, ay agad din naman nilang narating ang kakahuyang malapit sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa tahanan nila Dario na merong daladalang lunas para sa sakit ng kanilang pasyente. Sa pagpasok nila sa pamamahay nito, ay nadatna nila si Lola Astring at ang kanyang ama na maiging nagsasagawa ng kanilang pinaplano. Hindi na rin kasi noon nakatiis ang ama ni Lola Astring sa kadahilanang matindi na ang ginagawang pagpapahirap ng dyablo ng palayan. Astring, buti naman at nakaabot pa kami. Wika ni Dario. Nang masipat ni Lola Astring ang kanyang asawa, ay dali-dali naman niya itong nilapitan upang yakapin. Matapos ang mga kumustahan, agad din namang kinuha ni Dario ang kanyang mga anak dahil sa labis niyang pangungulila. Siya nga pala, Inko, nakakuha na ba kayo ng laway ng Tambanocano? Tanong ni Lola Astring. Oo naman, nandito. Sagot ni Lolo Inko. Nang marinig ito ni Lola Astring, agad din naman nilang tinungo ang silid na kinaroroonan ng biktima. Naroon yon sa pamamahay ng kanyang ama, kung kaya't kinakailangan pa nilang maglakad sa labas ng 10 oras.
Nang marating na nila ang pamamahay ng ama ni Lola Astring, doon bumungad sa kanila ang labis na nanghihinang lalaki. Walang sabi-sabi, agad itong nilapitan ni Lolo Inko upang ipainom ang laway ng tambanukano na kanilang nakuha. Di naman noon tumutol ang lalaking yon dahil sa pagnanais rin naman itong mabuhay. Matapos niyang lagukin ang lahat ng laway ng tambanukano, ay dahan-dahan na itong inalalayan nila Dario papalabas ng silid. Sa pagtama ng liwanag ng gasera sa katawan nito, doon nila nasilayan ang dahan-dahang pagbuo ng kanyang nawalang anino. Nang masipat ito ng lalaki, ay halos mapaluha na ito sa kanyang nararamdaman. Ginang Astring, ano hong ibig sabihin nito? Makakalabas na ho ba ako? Mangiyak-ngiyak na wika ng lalaki. Oo, Ignacio. Makakalabas ka na. Subalit huwag ka munang lumayo sa amin dahil maaari kang muling matangay ng mga demonyong minsang dumakip sa'yo. Sa ngayon, magpalakas ka muna dito sa pamamahay ng ama ko habang pinapalayas pa namin ng demonyong nagbibigay salot sa ating baryo. Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang bumalik sa pamamahay nila Lola Astring. Nang makabalik na sila sa pamamahay nito, ay pinili na muna nilang magpahinga nang sa gayoy makabawi ng lakas sila Dario at Lolo Inko. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, muling ipinatawag ni Lola Astring ang pangkat ni Esing. Natapos na kasi nila noon ang pagmamasid sa paligid na siyang naging basihan nila sa planong kanilang isasagawa. Kaya lang naman hindi nila nagawang umatake sa palayan sa kadahilanang hinihintay nila ang pagbalik ni Lolo Inko at Dario. Bago pa man noon sumapit ang tanghali, natapos na nga nila ang kanilang plano. Sa pagsapit ng takip silim, doon na nga nag-umpisang maglakad ang pangkat nila Lola Astring. Halos lahat sila noon ay kargado ng mga bakod at puder, nang sa gayoy hindi sila basta-bastang manakawan ng mga anino. Ang pangkat naman noon ni Dario ay nasa likurang bahagi ng hanay upang maging kalasag nila Lola Astring sa pagpasok nila sa palayan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang palayang pinagpupugaran ng demonyo. Habang patuloy nilang pinagmamasda ng palayan, doon ay nakita nila ang demonyong kanilang hinahanap na nasa labas ng kubo nito. Gumagawa yon ng mga panakot sa mga taniman na parabang naghahanda din yon sa digmaan. Okay, sunod kagad natin yung 40. Salamat.